Okay, dito na kami sa Canyoneering. Nag-register, nag-fill up din. Yan. Suot na ng life vest. Let's go! Boss, vlogger ka, boss? Oo, vlogger ako. Canyoneering, here we go! Yeah! So, canyoneering na kami. May konting trek. Matutulog sa tubig to, matutulog sa tubig. Antok na, oh. Ah. Yung hilo mo. Hindi, ano naman to, sir? Belto. Yung taas. Ang? So yun, wala daw necessary accessories. Let's do this. Tour. Kaya mo pa? Yan ang masarap. Okay, start na kami ng trekking. 45 minutes daw to. Pero kung mag-zipline is 5 minutes lang. So, syempre, sipag kami. Kaya namin maglakad. 750 kasi ang zipline, guys. Medyo pricey. Kaya naman lakarin tayo. Ikaw, ano, kaya mo ba? Kaya ko, sayang 700 eh. Oo, yun. Doon ka mamomotivate maglakad eh. Pang-isip ko yun eh. Maganda pa yung pala. Okay, dito na kami. Nasa baba na kami. First jump. Okay, first jump na kami. First jump.
yung pa. Higa lang, higa. Hawain, hawain. Spin the wheel, spin the wheel. Tuyo ko. Tuyo kel, tuyo kel. Letter. Tanggang ulo. Sabi pumapagsak. Nakuha ako. Teka, stop. May stoplight pa dyan? Meron para na ito. Inuulo ka sa